o kung drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan.
Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang asarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Tanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Orasan nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligan sa tak na alas 5 sa hapon. Welcome mga Pinas pagpalagad sa Platutunan Bombo Reports Afternoon Edition. Ang panglunes edisyon sa Platutunan Petsa 25 na kita karoon sa bulan sa Oktobre 4 nga lunes sa ikaw na pulong bulan tuwig 2021 of course naghingapit o nagtapos sa katapusan nga simana sa bulan sa Oktobre. Kamusta natin matagpulawati mayong hapon sa atong mga kabombo sa kabuusan nga 61 ka mga kabarangayan sa siyudad sa Bacolod. Of course mga suki naton mga kabombo naton sa mga kabanwa kag siyudad sa kabagusan sa aton sininga probinsya. Mga ngumanguma naton sa kumahan, kamusta? Mayong hapon sa aton sininga mga mangingisda sa kalalawran. Sa ato ko palibot sa susunod sa Bacolod sa kausa-kausa puli na sa ato si mga trabahante. Amat-amat nga bumper to bumper ang flow sa ato sa trapiko sa mga Miro de Lanon, especially sa atong downtown area. Ag of course, sa Bacotura atong nagapit pa sa mga merkado hingagaw pa pamalaklon. Puli ay dalal-lutoon plan niya puno sa tagsan nila ka mga panimalay. Kapon yung tagsan din kapon, Bombo Dennis Rubica. Ay mga nakatuktok sa ato si live sa ato si FB, mga taga-Negros sa taga Bacolod, di ba sila kabahan niya sa Pilipinas, di mabayan si kalibutan na makita natin po palagan siling hapon sa inyo Platutunan Bombo Report sa Afternoon Edition. Ang mga balita ngayon yung batayan, balita katonggaan impormasyon kapatamod sa niyapos papalagan siya Platutunan sa ato si mga pauna ng mga balita lokal. 5 nagladakpan sa gikadang drug by bus operation sa Pedaya Negros. Santang Barangay Tanodo, suspect sa tabong pagpamuno dito iya sa may Banwasang Pontevedra. No, kag ang ato siling CDRMO nagapatigayon sa diklaging mga imburnal sa medalan sa Riaga pinang kwanila pinang abrihan kapin 36 kasako sa nagklag up nga basura na tigayon nga makuha. Sa balita sa palibot niya sa pungsod, 1 billion pesos nga fuel subsidy para sa mga public utility vehicle. Ang ginapurbahan sa ato sininga mga economic managers. Samtang low risk classification status sa Pilipinas, gindeklara na sa Department of Health. Dahil sa ato sinibalita yagikan sa lawasang pungsod mga kaminan mga membro sa Sudan Transitional Government kay pilag ka mga civilian leaders gain pang aristo sa militar
sa giniligar nga data. Sa ulan na nagpungko ang transitional government, ara naman agar man poder ang militar ito sa pungsod Sudan, mga kabilang. So muna mga balita nga ito ni may balita aton gapad mo sila nga po palagad siya para tuntunan Bombo Reports Afternoon Edition 60 Dias na nabilin, Pasko na mga kabilang, kadasig lang ba? Ito sa olang bulag sulod sa bulan 2021 impas man ng tuig 2021. So ate sinama kami na sa mga balita at sa mga balita ka madulaw siya sa patrol kay talakayon tani karon makabenan inimlang 1 billion ka pesos nga fuel subsidy nga gin-aprobahan sa aton sining mga economic measures di kita na di kani gasto ang gasto mo gamay lang niya PT mo sa pag-claim sa imo sining premyo sa aton sining nga aton sining 1 to panalo part 20 promo makabari na so good na kita mamat-amat na kamulog sa inyo sa mga entry sa aton sining 1 to panalo part 20 promo para makangkon ka mo sang dalag ko nga mga papremyo adlaw-adlaw mga kaibanan adlaw mga panagtagta sang cash kag groceries na sa aton sining mga lucky entries and dress. Tag sa kadlaw may tatlo kita ka mga winners. Tatlo ka mga winner ang aton nga anunsya no Lunes, Tob-Tob, Biyernes makabinan. So aton sini nga promo magalawig ini sa sulod ya sang 7 ka semana before sang aton sini nga ginakunyagan nga grand draw mga kabiran. So di kita na sa ato nga papremyo nga ipangatag para sa inyo. Ano mo ba ito nga pradya sa ato si Makoturan adlaw-adlaw nato niya nga mga papremyo. Of course hari diri ang tawag nga aton nga cash may cash kita nga 500 pesos plus gift pack nga balorya sang 650 pesos. So butsinon kay bilagon nga padya ang baton ninyo is 1,150 pesos mga kaibinan, no? Kada isa na, kada winner na to, nga muna yung balong padya, iya batunon. So, tag second law, may tatlo kita ka mga winners nga paglawagon. Of course, nato, pwede na kamo kamatamat, pwede mo kahulog sa inyo sining mga entries, Dahil sa ito sili 1 to panalo, part 20 promo, mga kaibinan. So, nato sining promo malawig na rekistera, sinaton diriya sa bugos nga pungsod Pilipinas ang promo sang Bombo Radio Philippines kag sa FM no tibalan naman tagsa ka tuig mera kita sing mera kita sing sang tatlo ka mga promo nga ginahatag para sa inyo mga kaibinan mo na pinaka-importante gid nga ang inyo sini nga padya no ang inyo sini nga mabatod makabilang. So kubusa sa ato sini nga promo, of course ari diri ang ato sini nga 6 million pesos mga kaibigan nga balor ya sang pagpapadya nationwide amo nga aton nga gapanagtag nga papremyo sa aton sini nga mga winners tagsa ka adlaw tamak mo may 7 ka semana kita nga promo ang adlaw-adlaw magapaulan kita sang mga mag-adlaw-adlaw mapaulan kita sing padya no cash kag grocery items mga kaibigan. So para pagkaangkon sining grasya makangkon kamo sang adlaw-adlaw nga papremyo nato sa wato para part 20 promo of course paghulog padala sang inyo sining mga entries no ang aton nga mga winner nga malawagan may ara kamo sa anom ka oras sa pag-claim sa inyo sining nga cash ka gift pack mga kaibigan. So kuan na ko bastante na nang oras siya out of town pa mo bastante na tiyon nga ma-claim ninyo ang inyo siniya padya no kung hindi ka mo makaabot hindi ka mo makaka-claim sa inyo sining nga premyo within 6 hours so kanugon himuon ta na mabunot kita liwat sang another entry nga mo ato considered nga winner mga kaibigan. So dako pag chance sa iba kung hindi makabot di maklaim ato sini winner may chance pag iba nato nga lakas interest in theirs nga base sila magabutan kay mabunot kita liwat sa ate another winner kung hindi makabot ti kanugon
grasya na, madisgrasya pa, kwarta na, mabato pa, ti gusto nyo na. So, kinamupati ka mo sa Bombo Radio, from sign on to sign off, kaya anytime dira sinangadlaw, magalawag kita sa ato sini tatlo ka mga winners. So, anom ka oras, bastante na nga maklaim ninyo ang inyo sini nga premyo mga kabiyan. So, himuon nyo, ng mga purchase pwede nyo himuon o gamiton, anong himuon nyo para maging legal ang inyong sining entry. Of course, isa din sa aton nga proof of purchase, sa muna ang produkto sang Silver Swan mga kaibigan. Silver Swan, so kang puti, sarap asim. So mga ang Silver Swan wow, sarap all-in-one seasoning, siguradong wow mga kaibigan. So Silver Swan ay pangpanamit, pangpaganas ang atong sining linuto para sa atong sining pamilya. Isa lang isa ka empty stand a pouch o kung paper level sang Silver Swan vinegar plus 1 empty sachet sang Silver Swan wow sarap 8 o kon 4 grams. Pwede na nga mangin purchase. Botsin kombinasyon putos sang Silver Swan vinegar, dugangan nyo dira sang Silver Swan wow sarap all-in-one seasoning, sa mga putos 8 grams or 4 grams, pwede na sa nga mangin proof of purchase. So, mga remandre, ang Orocan, sa Orocan, maayos ang buhay mo. Of course, sticker or coupon ng inyong mangkon sa tagsa inyo pagbakal sa mga produkto sang Orocan. Tagsa ka produkto sa Orocan, may sticker na ganito pick or may ara ka muna mabato ng coupon, may tataka Bombo Radio promo, amo nang gamiton yung proof of purchase. Isa ka sticker sang Orocan or isa ka coupon, pwede na nga mangin proof of purchase. Of course, ano pa ang Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Ano dira ang mga porsyon sang produkto sang Rexona inyo sila pwede magamit. Ay isa ka empty sachet sang Rexona Dew Lotion, sa bisan na lang variant or isa ka empty regular sang Rexona o kung Junior Roll-On, sa bisan na lang variant. Pwede na nga mangin proof of purchase mga kaibigan. So ina nga mga proof of purchase part lang sa mudamo naton nga mga proof of purchase like sang Pulso Brande, ang Alfrete Prawn Shop, ang coupon kag ang Panyawan mga kaibigan. So ina nga mga proof of purchase simple lang gid ang isustimon para mainigal nga entry. Isulod ina sa sobre, ina mga proof of purchase, of course ti ko na prime asing ato mo sila ton nga silyuhan gid ang inyo sini nga tagsa ka sobre, tagsa ka entry para ang mga required naton nga mga proof of purchase hindi magkaladula, hindi magkalakulang, kay tagsa ka dro naton dre meron kita din sang FDA representative nga naga-check sa legalities ng inyong entry nga napadala kon kompleto based sa aton sini nga requirements mga kaibanan. Simple lang gina, isulod ina sa sobre ang mga nibatan nga mga proof of purchase din sa sobre, ibutang imo sini kumpleto nga ngalan, imo address, imo contact number, proof of purchase, week number, kag of course sa senator hindi pagalimtan ang inyo nga perma, signature. Tagsa ka entry dapat may signature ina makabinan. Then sa right side sang sobre ibuta ato si promo title, atong promo title wanto panalo part 20 promo care of Bombo Radio Bacolod. Then ihulog ina sa mga drop boxes malapit sa inyo nga mga lugar or diri mismo sa atong studio anytime of the day, bukas kita diri magbaton sa inyo mga entry. So aton sining drop boxes ara sa dalo mo sa grahe, di na kumabudlayan pa magsaka diri, daan nyo lang ihulog ang inyo siniya nga mga entry. So anytime today, pwede ginyo madala mahapit malabaya mahulog yung entry diri sa aton nga studio mga kaibigan para sa aton si Wanto Panalo
Part 20 promo sa motos na to na tagsa kadlaw may tatlo ka mga winner Lunes ug Biyernes, tagsa ka winner magbaton sa padya valor 1,150 pesos na 500 pesos cash kag 650 pesos nga worth sang gift pack. Adlaw na nga mga papremyo. Kag of course ato sini grand draw sa maabot nga adlaw sang Pasko, Disyembre 25, may isa na makita ka mangin milyonaryo. Isa naman kaya individual ang madugay ito sa listahan sang Bombo Millionaires Club. Bangod sa ato sinig grand draw, may isang madaog bilang grand prize sang 1 million pesos cash. Mga kaibigan, sino naman na yan? Di naman na yan maghalin sa Bacolod. Ang mga masudaton ng milyonaryo, balaan na sa ato sining grand draw. Of course, magluwas sa ato si grand prize nga 1 million pesos sa ato si grand draw. Mahirap kita ka panagtag 4 katig 50,000 pesos. Isa tag sa Quirion, Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Regions. But sila kung tag sa Quirion, may mga daog sang 50,000 pesos kag per area. May kita guaranteed price per area. But sila sa tag sa kalugar, may stasyon sa Bombo Radio ko sa FM, may magadaog pagigid nga tatlo. Kung di sa Bacolod, sa Negros, may tatlo pagigid nga sure winner nga maghaling gid sa Negros o halin sa syudad yasang Bacolod. No? Ang third prize naton 5,000 pesos cash, second prize naton 10,000 pesos cash, kag ang first prize naton 15,000 pesos cash. Mga kaibigan. So muna kadamo, kaya muna kadalag ko sa aton nga cash prizes gipanagtag sa aton sini maabot ya nga grand draw. So alin sa daily draws naton, nationwide 7 weeks nga daily draws naton, millions of pesos pa na nga valor sang pagpamadya ang aton nga iga panagtag mga kaibigan. So magpadala na, magulo na ko mo sa inyo sa mga entry. This one to panalo party promo kag magbantay gid kay base ikaw isa sa aton tatlo ka mga winner tag sa kadlaw. Nuwata, anom lang ka oras ginatag sa inyo sa pag-claim sa inyo sa nga premyo. Kung hindi nyo mag-claim within 6 hours, forfeited na para sa inyo, magabot kita liwat another winner nga mong tagaan naton sang sina nga premyo. Wanto panalo party promo sang Bombo Radio kag Star FM. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligan stock ng alas 5 sa hapon. Una nga report, kung ang tabi report ni Bombo Carla may defensor sa patrol, ining ginkadak-kadak by bus operation sang Padilla, bawali magid na kaladak pa, no? Mga 100,000 pesos nga valor iya sang droga. Na-recover sang mga PDEA agent, mga kaibigan. Sige-sige nga dirak panay. Adlaw may dirak panay ta. At least parts ang performance kasi nato na parts ang trabaho sa nato sining Philippine Drug Enforcement Agency. Bala nyo naman may mga dinakpanay di sa Bacolod, may mga dinakpanay sa out of town, atong kapulisang ato sining mga membro sa Philippine Drug Enforcement Agency. So sa pekalinya sino ni Gladakpan sa report ni Bombo Carla May Defensor. Bobo Carlos Patrol, mayong hapon, Kimin. Yes, Bomba Dennis, 5 ka mga suspetsado ang nadakop sa inyong patigayon nga bypass operation sa katapos sa nga PDEA Negros Occidental sa Barangay 2, Bacolod City, Bomba Dennis. Ang mga nagkaladakpan diri, gilalakan dahil June Munido Jr., alias June, isa ka drug maintainer, Bomba Dennis, kag ini siya 42 anyos, residente sa Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City, Bomba Dennis. Ang upod niya din nga mga nagkaladakpan na maging kilalakan day Enrique Isillo, alias King, 48 years old, presidente ini siya sa nga Purok Binaligay, Barangay Bata, Bacolod City. Si Arnolfo Filotio Jr., alias Pop, 29 anyos, presidente ini siya sa nga Purok Binaligay, Barangay Bata, Bacolod City. Si Kermit Aldober, single ini siya, 36 anyos, residente Purok 3, Batad, Magsungay, Barangay 5. Reynald alias P-Boy, 36 anyos, residente ini siya sa Purok Tunay, Barangay Bata, Bacolod City, Bomba Dennis. Kag ang nakuha sa ila city nga paginakop, 9 sachets ang suspected shabu,
2 ka improvised shooter, 5 ka disposable lighters, 1 ka empty plastic, 1 ka cigarette case, 1 ka gunting, bombo danis, 1 ka cutter, kag meron sang 500, 5 ka 100 peso bill, bombo danis, kag ini ginaimbestigahan pa subong sa katabo sa PDEA suno kay Negros Occidental Head Nicolas Gomez, ini interrogar pa ini nila ang drug den maintainer nga si Jun Munido Jr. Bomadanis, kung may-ari ini siya sa mga kaso before Bomadanis. So madugay naman ini nga monitor sa katapos ng PDEA ini nga suspetsado Bomadanis. So Bomadanis, pamatian naton ang pahayag gikan kay PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez. Ang aton subject sini nga bypass operation na to, isa ka drug den maintainer. Naging many times man naging subject siya sa aton. May gitawag kami na isumbong mo kay Wilkins, isa ni ka online kumbaga complaint platform sa among Director General na kung halimbawa ay magreklamo dito, ireklamo sa FB page niya. So many times naging subject ini siya. Tapos sa mga based aton validation, nakita na positive ang legal activities ini nga subject nato. Si Jun Munido Jr. way mga sa trabaho, tapos amo gani iabalay mismo sa may Sigay, Barangay 2, while gabaligya man ni siya. At the same time ang mga customer niya kung gusto maggamit sa droga sa ibalay, pwede na gid sa ibalay. So far gin kuan pa nato trace pa nato niya background gid sa kuan kung may mga ara ba ini sa mga previous na mga kaso against sa iya. Yeah, may nakuha kita mga more or less 15 grams na shabu, tapos may ara man mga improvised toter, no? May mga lighter, may mga ara man mga empty plastic sachet, ni balang pag-repacking, no, sa shabu, tapos mga may ara pa gid mga iba nga mga paraphernalia para paggamit sa shabu. The value sa Dangerous Drug Board value kalapot siya mga 102,000 man. Okay, actually lima ini ato na dakpan, no? Ini ato subject si John Munido mismo. Ang iyang kaso, Section 5, selling. Section 6, maintaining a drug den. Section 11, possession of illegal drugs. Section 12, possession of drug paraphernalia. Tapos ining apat nga iniman nga kaupon nga aresto. Kasuhan nato sa Section 7, visiting a drug den. Dugay na ni siya actually, ma'am, no? Kaya mo gani, kadamo na ni siya ginreklamo sa aton isumbong mo kay Wilkins Facebook page. Hindi ko na makuan kung kapila siya, siguro mga 3 months ago na siya gina-monitor natin. Kaya actually, mobile man ni siya, hindi siya basta-basta natin nang makuan siya balay. Na-timingan lang kayo na timingan ginato na ara siya, kag dito mismo nakatransact nito siya balay kaupod ang mga visitors siya. Warning lang natin sa atong mga kauturan, kaya po naman sige gamit sa illegal na droga. So, PDEA kaupod ang PNP kay joint operations nato ini ma'am with the PNP sa Station 2. Tinguhan ginamon ma'am na ang tanan ng mga mugani ang pa nag-untat may chance man sila tani, no, may programa ang gobyerno para sa ila pero hindi sila mag-untat si gyapon sila bisyo amo gini ang madangatan, no, madakpan sila kay makaabot sila sa prisuan. Dennis, amo to ang pahayagikan kay PDEA Negros Occidental Head na Nicolas Gomez regarding sa 5 ka mga nagalalakpan. Sige patigayon nila nga bypass operation Bombadan. Yung mga 100,000 pesos giborto sa gisabo na kuha? Yes, Bombadan si mga 100,000 ang nakuha nga suspected shabu sa mga suspetsado. Bombadan medyo maduludanlog ang ila sini nga subject, at least natigayon gid nga madakpan ang ini nga subject Bombadan. Sige. Mabadani sa mga ng report, nagigan sa patroli, si Bumbo Carla Bida para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo. Tapos salamat Bumbo Carla, may defensor si Barangay 2 Tumanawa. 5 naman nag-sikop sa ato si makatapos ang Philippine Drug Enforcement Agency Negros na sining gin-conduct ng buy-bust operation. At sigihan nyo sige kung mula gamit kay sige may manako pangatro sining mga PDEA kag mga kapulisan. Dakpan ka mo dati kuani Carcel, Selda, inyo sinidangatan makabinan, no?
diretso mo sa silda mga kabinan ti panimuron mo day until naman nga klaro kung mas korte o ti mo patudang ka mga guilty lugang pagid nga tinuig sa sulod ya sang presohan mga kabinan. Inyo platuturan Bombo Report sa afternoon edition magapanabalik makaligad lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang, mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayo nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahayan sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahayan sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Pagpalagad siya patutunan Bombo Report sa afternoon edition.
This time ko ito ma-report yan ni Bombo Gracelyn Lobaton sining isa ka barangay Tanod nga ginatudlo suspek sa pagpamuno dito iya sa may banwasan nga Pontevedra. Ginapatihan man din sa likod sining insidente sa pagpamuno. Medyo hindi pa tsindihanay. May mga personal nga grudges, pagpangimon. Magkabanan. So, detalye man sa report man ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, kamin. Yes, Bombo Dennis, isa ka barangay Tanod, no? Suspect sa pagpangbuno sa banwasang Pontevedra, Bombo Dennis. So, ginhingalanan ang suspect kay J.R. Doronila. J.R. Doronila, 34 anyos, single residente sa Purok Nava, Barangay 3, Poblasyon, Banwasang Pontevedra. Samtang ang biktima amo si Carlo Sukgang, no? Carlo Sukgang, nag-edad sa 39 anyos, married, kang residente man sa sambit nga lugar. Subot mo nulit, lapitay lang ni ang ilang puluyan. Ang suspect ang nagpadulong sa balay sang biktima pa mo Dennis. So, in compound ini siya klase sang balay, kag natabo ang kumusyon, no? After sang pag-away ni Datuwa mo Dennis, ang suspect nagwa ni sa balay sang biktima o kung sa compound sang biktima, kag nagbalik ini, no? Ginggubay ang pudal mo Dennis nga nahuman sa kawayan kag cyclone. So, Baba Dennis, nagpukutay ni sila sang biktima, kag dito, no, labunan ang biktima. Kag nakaagom sang pilas lapit sa dughan, Baba Dennis, kag sa ibang paging party sang lawas. So, ang suspect, mayara siya pilas sa iyang ulo, no? Kag gindarin na sila sa hospital sa syudad sang La Carlota. Kag ito gintahi ang pilas sang suspect, kag ang biktima nag-undergo operation, so okay naman sila nga duwa. So later on, ang suspect gindala ni siya sa Pontevedra PNP. So Babayanis, ang rason sini o pon motibo, no, rason sang katabo sang hacking or I mean stabbing incident tungod nga inis lang nga duwa may all grudges. Kag ang last nilang away pagpangimon mo Dennis ang rason, so wala pa nabalaan ano klase nga pagpangimon ini kay ang victim gani wala man sing obra, kag may asawa ni siya to sa abroad. So kung love triangle wala pa man mo Dennis klaro kung amo na ang rason sang ila sini nga pag inaway. Nalang gani kay biktima way madalman. Yes, so mo Dennis, wala man ma-admit ang biktima diri. So, ang suspect, ang pagpasakaan sang kaso nga frustrated homicide, Bomodanis. So, Bomodanis, ay pamatian ta ang pahayag sang Deputy Chief of Police sang Pontevedra PNP na si Police Lieutenant Roel Peñero. Bali kagabi ma'am, no, mga alas 7 kagabi sa may Purok Nava, Barangay 3. Direct Poblasyon, Pontevedra. Ang suspect ni Bali ma'am, nagsulod sa compound sang biktima. Yes. Ang suspect naman mo si si J.R. Dornila. Kag ang biktima mo si Carlo Suggang. Bali nagsulod ni sa compound sang pamilya Suggang. Kag may natabo ini nga ma'am, may nag-arise nga komosyon. Then after sang komosyon nagwa ni si ma'am, si J.R. Suggang din uli nagbalik ini siya tagi sa pagguba sang sang kodal nila ni ni Carlo. Pagsulod yan sila liwat ni komosyon liwat nga natabo, then nagrapulay sila ni ma'am sang natumbanan ni sila nga duwa, then uli may nakita ng mga dugo sa ilok ni ni Carlo. Oo. Kaya mo natuging buno na ni certain GR ni si Carlo ma'am. Igo sa iya nga nawala nga ilok. Kag sa natuon niya nga nga kamot. Doon sir, ang biktima din dala ang hospital.
Ang biktima, gindalan sa Gilayon sa, ano, ma'am, sa Nakarlotang Hospital. Anong yung medical bulletin, sir? Bali, kagabi nag-undergo ni siya, ano, ma'am, operation. Oo. So, ang status yung subong, sir? Subong. Bali, ang status ng biktima, admitted siya dito sa, ano, ma'am, sa Nakarlota Hospital. How about, sir, ang suspect, sir? Ang suspect, ma'am, may jury minisa siya ulo kagabi, ma'am. Pero nindalaman siya sa hospital, pero right after nga gintahi, ano mo siya sa doktor, ma'am, release din. Ari sa subong, ma'am, sa, ano, sa custodial facilities ang Batadeta Police Station. Kaya ginapreparar ni subong ang kaso, ma'am, inug-file batok siya. Ano, sir, ang gamit sa pagpambunaw, sir? Ang gamit ni ma'am, kitchen knife. Pero ang na-recover na sa crime scene, ma'am, pag-responde sa mga pulisan na ito, may upod pa nga naman mga bulo. Kitchen knife and bulo. Ano, sir? Bumugas din. Yes, Dennis. So, mayo lang kay wala ginatamaan ang biktima kag Dennis gina-advise sa no, sa mga kauturan ta. Sampo kami mga kaaway, hindi gid mo padala sa ginapatsag ng kaki. Correct kay si Pabla kung nadalman ni ang biktima, kung napatay ko, dako-dako pagin nga kaso. Yes, Dennis, mayo lang kay wala na dayunan. Kay kung gid magabayad gid sa susuhan ining suspect sang madugay. Sige. Yes, Dennis, ini si Bombo Grace din Lobato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Damo salamat Bombo Gracelyn Lobaton. Amatong pagpulapa sining isa ka barangay tanod nga namuno. Dito iya sa may banwa sa nga Pontevedra tara sa corona. Ga-duty sa sulod sang custodial facilities sa nga Pontevedra, PNP. May kabanan, pagod tubangon yan yung kaso Ini niya reklamo sa iya bangod sang pagpasulod niya to siya sa pulian o sa compound sa biktima. Kag dito yan nag-commotion, tinabunaan niya. Ining nasabit nga biktima mga kabanan. Oras 55 minutos na nakalikas na alas 5 sa hapon. Di kita namin kabanan, maayo nga balita para sa ato sinila nagagunto, nagaantos, nga mga driver sa ato si pampubliko nga mga salakyan. Buwas another round, ikasyam na nga price hike sa aton sini nga mga produkto sa petrolyo. Isipa bala? Ikaw siyam na ni buwas, ti pila ng ang litro sa aton sini nga premium mga gasolina sobra 60. Sipa bala, 8 na kasimana. Ikasyam na buwas mana kay buwas another round pag ini. Sa aton impormasyon nga nabaton. So sa inquiry mayo nga balita kay ato sini gobyerno karon, ato sini mga economic managers naghilisugot nga magpagwa sang kapin 1 billion pesos or 19.7 million dollars nga cash grant para sa linibo-libo naton ka mga public utility vehicle driver para mapunggan o hagan-hagan ang ila sini pag atubang karon sining sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sang produkto sa petrolyo, nationwide mga pila 178,000 ang mga drivers naton. Hindi ginaguro, hindi pa ni siningkwan, hindi pa ni si kumplito, 178,000 pa ang mga drivers sa public utility vehicle naton, di ba? Sa mga buses sa aton nga mga kwan, sa aton sini nga mga PUJ, nationwide mga kaibinan. So, suno sa aton nga mga economic managers, mula ning pina, amo siguro ang pinakasampat or the best nga solusyon nga masabat mabuligan ato sini nga mga public utility vehicle drivers
sa sining padayon nga pagsaka sa presyo sang produkto sa petrolo, krudo, kag gasolina. No, kay iban pa nga mga petroleum products, LPG, kaya sa laka man, ang mga oil na ginagamit, sa laka na, kay iban pa. Makibayan. So, dumduman yung ato sa nga sektor sa pampubliko nga bihikulo, nagaayo, nagasinggitan, sa aton sa gobyerno, especially sa LTFRB, nga magpasaka sa plete, 3 pesos. Di ko pa sa kawali plate, dugang sa sabat sa pasaka sa presyo sa gasolina o krudo, ang makaluluoy naman din mo pasiro naton. Kati madugang naman antos, bakit 3 pesos ang dugang mo da? O makaluluoy naman makaminan. So muna mo sa tikang sa aton sinigobyerno, magluwas atong fair hike ginhangyo sa drivers naton, naghangyo man to gani ang pila ka mga grupo nga suspend na implementasyon sa excise tax sa aton mga petroleum products. Isa pa ni nagadugang kung nga nagasaka ang presyo sa produktos petrolyo. Kung sa bagay ining increase sa petroleum products sa presyo dikta ni sa world market mo. Wala kita dream mihimo sa lokal kay wala man tayo naga-produce. Nagabakal lang kita iya sa petrolyo sa luwas sa international market. Tigil lang presyo nila to, wait mo. Ako magtaas ang presyo, taas pa baklon ta. Baligya sa mga gas station, mataas man. Siling ko makaluluoy din mga drivers nga din pangabuhi. Imbes nga madugang pa na sila sining income, mabuhin na sila income, yung dugang saka sa presyo. Sa gasolina kung crudo man. Sa gasolina, mga driver ta sa tricycle. Sa crudo dati, mga driver ta sa mga public utility vehicle, mga bus. Of course, sa mga jeepneys na ton. Mga kabinan. So, sunod sa kay-energy Secretary Alfonso Cose, nga ang propose nila ang suspension abising excise tax da mabulubudlay guro na kay dako man din income sa aton sini gobyerno mo. So amo lang karon ginhimo sa gobyerno naton nga magpagwa sing 1 bilyon ka pesos bilang subsidy. Kung madumduman sadtong mga nagliligad mga administrasyon ato sini nga pungso ba gatawag nga Oil Price Stabilization Fund o kon OPSF may pundo ni sa sadto o dumduman ta biba nagoro ni ba kung kayo sa manligad bigay administrasyon nga amo ni ang naga-subsidize once magsaka ang presyo sang petroleum products. Amo ni nagasalo gadugang kung pilang kulang da tabunan ni sa gobyerno pagi sa OPSF nga pundo. Amo nang presyo di mabatsagan ang saka sa presyo di mabatsagan sa ato sining mga driver kay gobyerno nga subsidy. Ti sa uligin dula man to. During time ni former President Fidel Ramos, gindisob ning OPSF fund. Tiyan mo na, once masaka ang presyo sa international market sang crudo, sang petroleum products, huwag kita mahimo dire. Kasi ito, yung taga-producer mo. Gabakal mo lang kita sa international market. Mga kabinan. So, mayon nga tika sa ato sin economic measures kung makapagwa kita sa kakasin nga pundo para subsidize sa presyo. Pagsaka sa presyo sa petroleum products. Ang pamangkot na ng question ay dapat makadto ginitanan. Kaya basta ibla may dako sining pundo 1 billion. Hindi ka basta igot na sumahon bla pila lang ang nakadto. Ang kwarta iban daw inubalaan ko di na naglusot. Kung di na kuan padulong mga kabinan. Muna dapat sigurohon ta kung mapagwag yung mga pundo for subsidy, mga kabinan, sigurohon nga makadtugid sa kaladtuan. Ari News Center sa atong Bombo Network News. News Center, Kevin! And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita.
Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Evening Edition, Oktubre 25 na, 2021. Napapanood din tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. Sa ulo ng ating mga balita. Mga oil companies, pinakikusapan na ng Department of Energy na magbigay ng discount sa gitna ng oil price hikes. 1 bilyong piso ilalabas naman ang pamahalaan bilang ayuda sa mga tsuper. Samantala, ang Pilipinas naman nakapagtala ng karagdagang 380 na bagong Delta cases at unang kaso ng B11318. Samantala, controversial na Dolomite Beach sa Manila Bay hindi sasarasan na ng Department of Environment sa kabila ng libu-libong katao ang tumutungo sa gitna ng pandemya ang PNP chip. Pinadagdagan naman ng mga pulis ang lugar. Sa ating police report, Granada, pinasabog sa Maguindanao Detachment. Gawain daw ng BIFF Daula Islamia ayon yan sa militar. Sa international news naman, Prime Minister ng Bansang Sudan at iba pang mga top officials ikinulong ng military forces kasunod ng inilunsad na kudita ngayong araw. At sa ating sports balita, Pinoy Olympian Carlos Caloy Yulo na ipangako raw sa kapatid kaya nagpursige para tanghaling world champion sa isa pang event sa gymnastic dun sa Japan. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Marakulat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kastar Nation, umaapila na ngayon ang Department of Energy sa mga oil industry players na magbigay ng diskwento at promotion sa kanilang mga customers sa gitna na rin ang patuloy na pagtaas ng presyo ng langis simula pa ng buwan ng Enero. Ayon kay Energy Secretary Alfonso Cusi, ilan sa mga oil industry players ay nagbigay na rin ng piso hanggang 3 pesos na discount sa kada litro ng kanilang mga produkto. Simulaan niya noong Enero ng kasalukuyang taon, naglalaro na sa $50 hanggang $95 kada bariles ang itinaas ng presyo ng produktong petrolyo. Nauna rito, minungkahi rin ng Department of Energy na suspindihin ang ipinapataw na tinatawag na excise tax sa langis na nagkakalaga ng 6 pesos sa kada litro ng diesel at 10 pesos naman para sa gasolina sa ilalim ng train law dahil sa price hike na naitala naman kamakailan. Pero ayon naman sa Department of Finance, aabot sa 131.4 billion pesos na kita ang mawawala sa pamahalaan na maring gamitin sana para sa ipinapatupad naman ng COVID-19 pandemic measures. Kaugnay ng balitang yan, ang Department of Transportation naman inihirit sa IATF ang 100% seating capacity sa mga public utility vehicles daw sa National Capital Region sa gitna pa rin ng oil price hike. May detalye si Bombo Gerald Ulip. Isinumiti na raw ng Department of Transportation o DOTR sa Interagency Task Force ang kanilang hirita na payagan ang 100% passenger capacity sa public utility vehicles o PUV sa Metro Manila kahit na sa kalagitnaan pa rin na ang bansa sa pandemic na dulot ng coronavirus disease 2019 o COVID-19. Ayon kay DOTR Assistant Secretary Mark Steven Pastor, ito ay dahil na rin sa sunod-sunod na pagsipa ng presyo ng mga produktong petrolyo. Anya, ayaw daw nilang tumaas ang pamasahe dahil para sa kanila, wala raw kinalaman ang mga commuters sa pagtaas ng presyo ng petrolyo. Kaya naman ayaw daw nilang ang mga commuters ang pumasana sa linggo-linggong oil price hike. Dahil dito ng Biyernes ay nagsubiti na raw ang mga ito sa Interagency Task Force ng kanilang formal position paper. Taragdagan ang seating capacity mula sa 50% sa 100%. Pero ito ay base na rin daw sa tinatawag na medical literature na available sa ngayon lalo na niluwagan na itong alert level sa National Capital Region. Nakahanda naman daw nilang depensahan ang kanilang posisyon sa Huwebes dahil ikinokonsidera rin na umano nila hindi lamang ang issue sa transportation kundi pati na rin sa issue ng public health. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Kaugnay pa rin sa nasabing balita, 1 billion pesos ilalabas ng pamahalaan para yan sa Pantawid Pasada program ng mga tsoper. May nakuang impormasyon si Bombo Marlene Padiernos.
Naglaan na ang pamahalaan ng 1 bilyong piso bilang tulong pinansyal sa mga public utility vehicle drivers na apektado ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Ayon sa inilabas na pahayag ng Development Budget Coordination Committee o DBCC ngayong araw, ipamimigay ang nasabing tulong sa 178,000 ng mga drivers sa mga nalalabing buwan ng taong ito. Ipamamahagi naman ang nasabing tulong sa Pantawid Pasada Program ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Dagdag pa ng ahensya, ang pondong pagkukuhanan ng nasabing tulong pinansyal ay magmumula sa program appropriations sa ilalim ng 2021 National Budget. Ang hakbang ng gobyerno ay matapos na umapila ang ilang transport groups sa 2 piso hanggang 3 pisong dagdag pasahe sa jeepney habang patuloy ang pakikipagsapalaran ng mga tsuper sa pagharap sa pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo ngayong panahon ng pandemic. Una rito, nakaamba na naman ang panibagong oil price increase bukas na ika-9 na sunod-sunod na linggo na. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala, sa larangan pa rin ng transportasyon, mga opisyal ng Land Transportation Office LTO abay nagisaraw sa Senado. Bakit kaya may detalye si Bombo Dennis Samito? Kinastigo ng mga senador ang Land Transportation Office sa gitna na rin ng kawalan umano ng formal na memorandum ukol sa pananatiling optional lamang at hindi mandatory ng pag-inspeksyon sa mga private motor vehicle inspection centers na nagbunsod naman sa kalituhan at kaguluhan para sa panig ng mga motorista sa iba't ibang rehiyon. Sa pagdinig ng Senate Finance Committee sa pondo ng Department of Transportation ay kinwestiyon ni Senate Committee on Public Services Chairperson Senator Grace Poe yung prioridad ng LTO kung nais ba talaga nitong matiyak ang roadworthiness ng mga sasakyan o gusto lamang paboran ng ilang tao dahil sa hindi pagsunod sa tamang proseso. Pinatutungkulan ni Poe ang questionable umanong bidding para sa PMBICs na hindi dumaan dun sa due process na inaasahan ng public-private partnership. Habang sa kasalukuyan, Bombo Elmar, Bombo Jane, ay 800 na mahigit na private emission testing center sa buong bansa ay nasa 72 PMBIC ang nag-ooperate mula huyan sa 114 na nabigyan ng temporary authority to operate. Nauna nang nanawagan ng mga senador sa intervensyon na nitong si Transportation Secretary Arthur Tugade na mismong umamin ito, Bombo Elmar, na may kakulangan nga sa komunikasyon sa loob ng LTO at sumang-ayon din na hindi dapat gawing mandatory ang naturang klase ng inspeksyon at bigyan ng kalayaan ng mga motorista na pumili kung ito'y sasailalim na sa naturang proseso. Lalo't ngayon ay unti-unti pa lamang naman na bumabalik sa normal ang ating kalagayan at hindi pa lahat ay pinapayagan na makalabas sa kanilang mga kinalalagyan o lalo na doon sa mga may comorbidities at iba pang estado ng kanilang kalusugan, Bombo Elmar, kaya't hinihimok na maging optional pa rin ang naturang proseso. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Dennis, anong nangyayari kasi dyan sa yung nababanggit mo rito na pag-test sa roadworthiness, compliance ng Clean Air Act at yung mga private emission testing center yan, di ba? Malaki ba ang dyan, ng nalulugi dyan sa mga motorista, Bombo Dennis, kung gagawing mandatory dyan, Bombo Dennis? Ganoon na nga, Bombo Elmar, kasi lalo na ngayon ay pahirapan pa rin. Wala namang sigurado pang hanap buhay. Yung ilan sa mga ito ay hindi daw akma sa panahon pa rin ng pandemya ang obligahin ang ating mga kababayan na motorista dito sa mga proseso na dati naman ay umiiral ito, Bombo Elmar. Yun nga lang, na suspendihan sa panahon ng pandemya dahil nga sa ilang konsiderasyon. At ang problema dito, punot dulo, Bombo Elmar, walang malinaw na communication yung LTO doon sa panig ng mga motorista, Bombo Elmar. Lumalabas dito sa pagdinig, parang yung abiso ay ipinabatid lamang through Viber group, Bombo Elmar. Walang communication letter. Ayon yan kay Senator Poe.
Pero may stand naman dito ang panig ng LTO at DOTR. Yun nga lang, ay hindi naman naging katanggap-tanggap sa panig ng mga senador yung pangatwiran ng ilan sa mga opisyal sa naturang ahensya. Naitanong ko yan, Bobones. So ano nang ipangako dyan ni LTO Chief, itong si Assistant Secretary Edgar Galvante, nung marap yung Senado, Bobones? Well, ang sabi niya ay tatalima sila dun sa mga proseso at nilinaw niya na nananatili pa rin na optional at hindi mandatory yung ganong mga inspeksyon ng private motor vehicle inspection center sa Bombo Elmar. So malinaw yan, unlike dun sa mga kumalat the past days, dahil nga dun sa mga direct communication through Viber at walang papel ay pinapakita Bombo Elmar. Oo. Kaya nagkaroon ng ilang kalituhan. Kasi pagka na-screenshot na yan tapos kumalat sa social networking site, hindi na mabatid kung alin yung lihitimo at alin yung imbento, Bombo Elmar. Okay, I understand. Humarap din dyan ang DOTR Chief. Anong posisyon nila dyan, kina Secretary Tugadi, sa gitna na rin ng panawagan ng ilang transport groups na magtaas ng singil sa pamasahe lalo sa mga public utility jeepneys, Bombo Dennis, na tinatamaan itong walang humpay na all price hike, Bombo Dennis? Well, ang option kasi dito, Bombo Elmar, ay bigyan ng subsidiya yung ilan sa mga nasa sektor ng transportasyon dahil hindi rin tutugma itong pagtataas ng pamasahe. Dahil long term yan, Bombo Elmar, pagka nagtaas ng pamasahe, kahit bumaba na yung gasolina, hindi rin naman agad-agad may bababa yung umiiral na singil doon sa mga bihikulo, Bombo Elmar. Lalo na't may barometer silang tinitingnan kung ilang magkakasunod na oil price hike ang batayan at kung ilan namang rollback yung magiging basihan ng panibago na naman na pagbawas sa singil. Doon lalo na sa mga public utility vehicles sa Bombo Elmar. So yan yung tinitimbang ng DOTR ngayon. So ang isa sa nakikita nilang solusyon ay isubsidize, bigyan ng tulong yung mga nasa sektor ng transportasyon sa kasalukuyan, Bombo Elmar. At saka in other words siguro, no fair hike, Bombo Dennis? Wala pa, Bombo Elmar. Actually, iniatras naman ng ilang mga grupo na nagsusulong ng fair hike yung kanilang layunin na makahirit ng dagdag sa singil doon sa pamasahe, lalo na sa mga pampublikong bihikulo na yan, Bombo Elmar. Pero isa pang issue dyan, yung sa mga pribado, yung mga private vehicles na ginagamit din, member sila doon sa mga organisasyon na pumipick up din ng pasahero through internet, Bombo Elmar. May mga ganong options din at yan ay kinakailangan timbangin lahat, Bombo Elmar. Hindi lamang doon sa mga public utility vehicles ang nakikita ngayon. Sige, maraming salamat si Bombo Dennis Samito. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Mas mababa ngayon kumpara sa nakalipas na araw ang bagong naitala sa Pilipinas na mga nahawa sa COVID-19. Ito ay makaraang iulat ng Department of Health ang 4,405 na karagdagang kaso ng coronavirus. Kaugnay nito, ang mga kinapitan ng virus mula noong nakaraang taon sa bansa ay umabot na sa mahigit 2.7 million. Samantala, mayroon namang naitalang 7,561 na mga bagong gumaling. Ang kabuang mga naka-recover sa COVID-19 sa bansa ay nasa 2,661,602 na. Sa kabila nito, meron pa rin mga aktibong kaso na umabot ngayon sa mahigit 57,000. Habang meron namang 149 na mga bagong pumanaw. Mayroon namang 5 mga laboratorio ang hindi pa nakapagsumite ng datos sa COVID-19 Document Repository System base sa datos sa nakaraang 14 na araw. Ang kontribusyon ng 5 laboratorio na ito ay humigit kumulang 0.6% sa lahat ng samples na naitest at 1.0% sa lahat ng mga positibong individual. Naman, karagdagang 380 na bagong kaso ng Delta variant ang naitala ng Department of Health. Iniulat din ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na nakapagtala ang bansa ng unang kaso ng B11318 variant. Ayon pa kay Vergere na base ito sa latest run sequenced 746 samples na nakolekta noong buwan ng Marso, Abril, Setyembre at buwan ng Oktobre. Sinasabing bilang 380 o kalahati
bumati rito ay nagpositibo sa Delta variant. 166 ang nagpositibo sa Beta variant, 104 sa Alpha variant at isa ang nagpositibo sa B11318 variant. Dagdag pa ni Vergere na ang B11318 ay inuri bilang isang variant na isinailalim pa sa monitoring at unang nakita doon sa Mauritius. Samantala naman sa ibang balita, yung alert level daw sa Metro Manila posibleng ibaba na dahil sa patuloy na pagbaba din ng COVID-19 cases. May follow-up dito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Jane, inamin ni Secretary Harry Roque, ang spokesperson ni Pangulong Duterte at ng Interagency Task Force na hindi nga malayo na ibaba na ang alert level sa Metro Manila kaugnay sa COVID-19 situation. Sa ngayon kasi ay nanatili o nasa alert level 3 ang Metro Manila at ito ay makitapos hanggang sa October 31 at posible daw na pagsapit ng Nobyembre ay mailagay na sa alert level 2 ang Metro Manila kung pagbabatayan yung mga naitala na average daily attack rate o kaya pagsipa ng COVID-19 cases at yung tinatawag na hospital utilization rate sa Metro Manila. Pakinggan natin yung bahagi pa ng pahayag ni Secretary Harry Roque. Uulitin ko lang po yung sinabi ni Yusek Vergere, no, na malaki ang posibilidad na maibababa ang alert level kasi nga po nakikita natin yung datos ay bumababa, no. Negative 52% na po yung ating 2-week attack rate. Tapos yung ating average daily attack rate ay bumaba po ng 9.87. Tapos yung ating COVID bed utilization rate is now at 39% and 48% for ICU bed. So malaki po yung possibility na bababa tayo ng alert level, no. Now yung sa booster shot, yan po ay recommendation ng HTAC. That will be tackled po I think in the next meeting of the IATF this Thursday. Bahagi ng pahayag ng Secretary Harry Roque. Samantala, nilinaw pa ng kalihim na bawal yung paglabas pa ng mga bata sa ilalim ng alert level 3 sa Metro Manila. Ito ay kasunod ng nakitang mga video kung saan ay napakaraming mga bata, mga chikiting ang pinapayagan na makapasok doon nga sa kontrobersyal na Dolomite Beach sa Manila Bay area sa kahabaan ng Rojas Boulevard sa Maynila. At ayon kay Secretary Roque na dapat ay pagbawalan. Hindi pwedeng papasukin yung mga bata doon sa Dolomite Beach at ito ay iiral sa lahat ng bahagi ng Metro Manila. Narito pa ang nagdag na pahayag ni Secretary Roque. Well, unang-una po ang mga bata talagang for essentials lang po na dapat lumalabas ang kanilang mga tahanan, no? So hindi pa po pwede talagang magpasyal-pasyal ang mga bata. So unang-una nananawagan po kami sa ating mga kababayan, no? Pandemya pa po. Bagamat bumababa po ang mga kaso natin, nandyan pa po si COVID-19, no? So wag po tayo magpabaya, no? Kinakailangan po mask, hugas, iwas at kung kakayanin na, bakuna nga po, no? Nananawagan din po kami sa kapulisan, siguro dyan po sa Maynila, no? Kinakailangan po ipatupad natin yung social distancing, no? Talaga naman po ang Dolomite for the enjoyment of everyone. Pero wag naman hong maging dahilan yan para magkaroon tayo ng super spreader event. Hayag ni Secretary Roque kaugnay sa mga pagpunta ng mga bata, lalo na yung ating mga kabayan na dumatagsa. Napakarami nilang nagpupunta doon sa Dolomite Beach, siguro out of curiosity, Bombo Elmar. Bombo Raymond, Yes. sa paglilibot din natin sa ilang mga parke na open na rin, in fairness, bawal yung mga bata. Nagtaka lang naman tayo sa Dolomite Beach dyan sa Manila Bay. Since nabanggit itong si Secretary Roque, ang pulis. So pulis talaga, Bombo Raymond. Kasi ang DNR kulang ng tao, Bombo Raymond, ha? Tama ka dyan. Department na nagbabantay doon na nakita natin. So pulis ang dapat, Bombo Raymond, ganon? Yes, dapat ay maging proactive yung mga miyembro ng pulis sa kanila nakaatang yung pag-check kung sino-sino yung mga papasok dyan at kung ilan yung mga papayagan na makapasok dahil napakadelikado yung mga bata, kumbaga fragile nila, Bombo Elmar, kapag sila ay nahawaan at kumpul-kumpul. Ilang beses na tayong pinuntahan yan, nakita natin mismo na talagang hindi over talaga yung megaphone na may DNR, ha? Oo, yung mga nag-ano yan na social distancing, wala yan.
sa kumbaga ugali ng mga Pinoy, hindi yan nakikinig sa megaphone lang. Di ba, Bombo Elmar. Bombo Raymond, hindi mo rin masisisi yung mga pamilya dyan. Kaya tumungo sila kasi pinayagan. Oo, Kung yun. hindi sila payagan pumasok, paano sila tutungo doon, di ba? Yung mga bata, lalo na. Oh, Na may mga bitbit. yun ang problema. Bakit pinayagan ng DENR at maging yung Manila LGU, Bombo Elmar, dapat kasi nasa jurisdiction nila yung area, so dapat sila yung nagpo-police doon sa mga pumapasok doon dahil malinaw sa guidelines sa ngayon sa alert level 3 na bawal lumabas ng bahay at makapamasyal pa yung mga bata, lalo yung mga ganyang edad. Bombo Elmar, may mga nakikita tayo, mga 4 years old, 5 years old, napakabata nila, ano na doon. Yan. Baka ilang weeks pa lang na bagong panganak ha, nasa ano pa, yung pagtulak sa bata, Bombo Raymond. Oo, dapat talaga, Bombo Elmar, ay hindi sila palakad-lakad doon. Hindi sila papasukin dapat, Bombo Elmar. Saka yung mga groupie, selfie at ilan pa na mga aktibidad na maaari na makapagkalat ng virus. Isa lang yan, yung posible dyan na carrier ay libo-libo yung maaring mahawaan kung pagbatayan natin yung distance halos magkakadikit na. Lalo pagka weekends, Bombo Elmar, Sabado sa Linggo, ay nakakatakot na pagmasdan yung ganong mga senaryo, Bombo Elmar. By the way, bago mag-ending, kumusta si Pangulong Duterte? Meron bang talk to the people ngayong gabi, Bombo Raymond? Well, sa ngayon na Bombo Elmar ay meron tayo naka-schedule, inaabangan na talk to the people, si Pangulong Duterte. Pero ang oras ay as usual, hindi pa natin masabi. So mag-abang tayo hanggang mamayang hating gabi o maging madaling araw dahil merong kumbaga meeting muna tapos tinatape pa kasi yan, Bombo Elmar, bago isinasahim papawid, Bombo Elmar, yung kanyang public address. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, infectious disease expert, kumbinsidong epektibo ang COVID-19 vaccine sa Delta variant subtype. May detalye si Bombo Dave Vincent Pasig. Naniniwala ang infectious disease expert na si Dr. Ron Jean Solante na epektibo ang mga COVID-19 vaccines na available sa kasalukuyan kontra sa bagong Delta variant subtype. Ito ay kahit palimitado pa rin hanggang sa ngayon ang impormasyon tungkol sa AY4.2 na unang natuklasan sa United Kingdom at India. Ayon kay Solante, kakaunti pa lang ang datos na mayroon ngayon ang mga eksperto sa buong mundo hinggil sa transmissibility at kakayahan ng Delta variant subtype na ito na makapagdulot ng mas malalang sakit. Gayunman, nakikita niya na katulad na lamang ng parent Delta variant ay mas nakakahawa ang kakatuklas lamang na subtype ng virus. Sa ngayon, sinabi ng Department of Health na hindi pa nakakapasok sa bansa ang AY4.2. Gayunman, ay mahigpit pa rin ang pag-iingat at pagsunod sa minimum health standards ang panawagan ng kagawaran sa lahat para makaiwas sa COVID-19. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, hindi sasara ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang controversial na Dolomite Beach sa Manila Bay dyan sa lungsod ng Maynila. Sinabi ito ni Environment Undersecretary Benny Antiporda sa kabila ng patuloy na pagbuhos ng maraming tao sa lugar mula nang buksan ito sa publiko noong Oktubre 16. Hindi naman na niya patas din sa taong bayan na isara lamang ang naturang lugar sa kabila ng napakalaking ginastos daw sa nasabing proyekto. Nabatid ang Manila Bay Dolomite Beach Project ay ginastusan ng pamahalaan ng 389 million pesos. Ganoon magmula nang magkaroon ng mass gathering sa lugar ng weekend, katulad na nabanggit natin kanina, sinabi ng ilang opisyal ng Department of Environment na binago na ng mga otoridad yung guidelines para payagan lamang isang batch ng mga tao sa area sa loob lamang ng 5 minuto. Bukod dito, nagpadala na rin niya ang Manila City Government at sila mismo sa Department of Environment ng karagdagang pang mga marshals para matiyak na nasusunod ang minimum public health standards. Kaugnay pa rin sa nasabing balita, ang PNP Chief inatasan ang Manila Police District na dagdagan ang mga pulis sa Dolomite Beach para magpatupad ng health protocol. May nakuhang impormasyon si Bombo Annalise Soberano. Inatasan ni PNP Chief General Guillermo Eleazar ang Manila Police District na magdagdag ng pulis sa Dolomite area ng Manila Bay. Ito'y upang tiyakin na nasusunod ang minimum public health safety protocol.
Yes, Bomboan. Pamahalaan. Yes, Bombo. Go ahead. Okay. Okay na. Pakikipag-ugnayan ng mga pulis sa lokal at pamahalaan ay Okay, babalikan natin si Bombo Anali. Nawawala ang kanyang signal muna. Kaugnay pa rin dyan ng kutusan na rin ng PNP Chief. Babalik kita dyan mamaya, Bombo Anali, Soberano. Samantala muna sa ibang balita tayo. Mahigit daw sa 25.7 million katao na sa bansa ang fully vaccinated na kontra COVID-19. Ayon dito kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ang tagapagsalita ng Pangulong Duterte, hanggang noong Oktubre 24, kabuang 25.7 million na mahigit na mga individual ang fully vaccinated na kontra COVID-19 na atin namang mga kababayan. Kabuang 55.7 million doses naman ng COVID-19 vaccines na sa ngayon ang naituturok sa buong bansa, kabilang na ang mahigit 30 million na first dose. Sa Metro Manila lamang, sinabi ni Secretary Roque, 17.6 million doses na ang naituturok, kung saan 8.3 million dito ang second dose. Ibig pong sabihin, 85.2% na ng mga residente sa National Capital Region yung mga fully vaccinated na kontra naman sa COVID-19. Samantala, ating balikan ang linya ni Bombo Anali Soberano kaugnay na sa kautusan ni PNP Chief na dagdagan ang mga pulis dyan sa may Dolomite Beach. Bomboan. inatas ni PNP Chief General Guillermo Eleazar ang Manila Police District na dagdagan ang pulis sa Dolomite area ng Manila Bay. Ito'y upang tiyakin na nasusunod ang minimum public health safety protocols. Kasama sa utos si Eleazar ang pakikipag-ugnayan ng mga pulis sa lokal na pamahalaan upang magkaroon ng maayos na sistema, lalo na sa pagdadala ng mga bata na nakita nga sa video at sa mga litrato na kumalat sa social media. Ayon kay Eleazar, naunawaan niya ang kasabitan ng ating mga kababayan na lumabas dahil sa mahabang lockdown. Patatandaan na kahapon ay pansamantalang itinigil ang pagpasok sa Manila Bay matapos umabot sa 4,000 ang namasyal doon nitong linggo. Siniguro naman ang pamunuan ng Manila Police District na strikto nilang ipatutupad ang physical distancing sa loob ng beach. Sinabi ni Eleazar na batay sa kautusan ni DILG Secretary Eduardo Año, nakatakdang magpulong ang Manila Police District sa mga opisyal ng DENR at local government units para pag-usapan kung ilang capacity sa Dolomite Beach ang pwedeng papasukin. Ilang tugon sa direktiba naman ng PNP Chief, tumulong na rin dito ang PNP Maritime Group. Pakinggan natin si PNP Chief General Guillermo Eleazar. Inatasad ko ang direktor ng MPD na magdagdag ng pulis sa Dolomite area ng Manila Bay upang tiyakin na nasusunod ang minimum public health safety protocol. Kasama sa aking direktiba ang pakipag-ugnayan sa DENR at lokal na pamahalaan upang magkaroon ng maayos na sistema, lalo sa pagdadala ng mga bata na nakita natin sa video at sa mga litrato na kumalat sa social media. Naunawa natin ang kasabikan ng ilan nating mga kababayan na lumabas dahil sa mahabang lockdown. Subalit hindi dahilan ito upang ipagsawalang bahala ang kaligtasan ng bawat isa, lalo na ang mga batang isinama nila gayong malinaw sa patakaran na hindi pa pwede silang lumabas under the COVID Alert Level 3 status. Ang ating kaligtasan ay nakasalalay din sa disiplina natin sa sarili, kaya tutulong ang mga pulis upang ipaalala ito sa inyo dahil baka humabol kayo sa undas kung patuloy ninyong babaliwain ang mga patakaran para sa inyong kaligtasan sa gitna ng pandemya. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo, isang punto lamang, hindi na ba mag-ask ng rescue diyan sa NCRPO? Dahil sa may mga pulis ka tayo nakita doon pero parang kulang yata. What about kung magdagdag pa mula sa NCRPO, Bombo Ana? Ang MPD, ha? Wala pang binabanggit si PNP Chief Bombo Elmar kung magkakaroon ng dagdag. Pero basically, kapag may mga augmentation ay kukuha ito sa National Capital Region. Kung kulang ang tauhan ng Manila Police District, dito ay kukuha sila ng mga personnel, lalo na yung mga standby force ng National Capital Region, Bombo Elmar. Alright, maraming salamat si Bombo Anali Soberano.
Samantala, nilinaw ng Department of Health na ang bansa ay nasa low-risk classification na si COVID-19. Sa media forum, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na lahat ng riyon sa bansa ay nasa moderate risk at low-risk classification na. Samantala, bumaba naman sa 5.89 per 100,000 population mula sa 11.41 sa nakaraan ang average daily attack rate. Nakapagtala na rin ang bansa sa low-risk case classification na negative 2-week growth rate na negative 48% at moderate risk average daily attack rate na 5.89 cases per every 100,000 individuals. Ang data mula sa Department of Health ay nagpapakita ng Pilipinas ay may 41.15% na bed utilization rate, 37.65% na mechanical ventilator utilization rate at 53.15% na ICU utilization rate. Ngunit sa kabila ng mga impressive numbers, nilinaw ni Vergere na nasa high-risk ADAR pa rin ang 6 na rehiyon na kinabibilangan ng Cagayan Valley na may ADAR na 18.53, Zamboanga Peninsula 8.02, Cordillera Administrative Region 27.30, Mimaropa 7.9, Ilocos Region 7.18 at National Capital Region 8.56. Nilinaw naman ni Vergere na hindi pa maaring ideklara ng Pilipinas na nasa endemic stage na ng COVID-19. Pakinggan natin na si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Nationally, we are at low-risk case classification with a negative 2-week growth rate at negative 48% and a moderate risk average daily attack rate at 5.89 cases per every 100,000 individuals. The national health system capacity is also at moderate risk. All of the regions now with a negative 2-week growth rate and low to moderate risk case classification. 6 region remains with high risk average daily attack rates. Regions 2, 9, and 5 have ICU utilization rates at high risk. Remaining regions have low to moderate beds and or ICU utilization. The National Capital Region shows a negative 2-week growth rate and a high-risk average daily attack rate and is currently at moderate risk classification. The ADAR decreased to 8.56 per 100,000 population in the recent week. Its bed and ICU utilization are at low risk. In NCR, the 7-day moving average shows a decrease as cases in the recent 7 days have decreased compared to the previous 7 days by 500 cases or 35%. The 7-day moving average currently is 945. NCR total bed utilization is on a decline now, currently at low risk at 36% utilization. From July 1 to October 24, the total beds increased by 13% or 1,391. The current occupancy is still higher than the occupancy last July 1 by 12%. Current ICU utilization in NCR is also at low risk at 46% utilization. The current ICU occupancy is still higher than the July 1 by 50%. Along with the decline of our cases, we see that the weekly deaths are also in a downtrend since the start of October. Highest recorded deaths were in August with 5,189 deaths or 167 deaths per day. So our key messages for this week, the decline in cases is seen at the national level and in most regions. However, majority of provinces and cities in CAR, regions 1, 2, 4B, and 9 remain at moderate to high-risk case classification with bed or ICU utilization rates at high to critical risk. Pakinggan si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Bombo Sports News. Mula sa Pilipinas, madako tayo dyan sa bansang Japan. Kuha tayo ng follow-up report. Ang Pinoy Olympian na si Carlos Caloyulo muling inilagay ang Pilipinas, ang mapa ng Pilipinas sa buong mundo. You can just imagine, kayang-kaya pala ng mga Pinoy athletes na magpursigi at mailagay ang kanyang pangalan sa iba't ibang dako ng mundo, talunin ang mas malalakas pa ng mga kalaban. Mula sa Pilipinas, ang ating Bombo International News Correspondent, si Bombo Lea Bartikin. Bombo Lea, dito sa Pilipinas, abay, ang oras namin dito ay 34 minutos lang nakalipas ng alas 6 ng gabi. Diyan sa Tokyo, diyan sa Japan, anong oras ngayon? Kumusta pala ang temperatura diyan, ha? Bombo Lea, kumusta diyan? Magandang gabi.
Yes, kumbawa minasan, kumbawa Bombo Elmar at Bombo Jane at sa ating mga kabombo at mga ka-Star Nations mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ang ating temperatura dito sa Japan ngayon ay nasa 11 degrees. Medyo malamig ang araw namin ngayon, Bombo Elmar, at buong araw ay maulan dito sa Japan. At alas 7:35 na ng gabi, oras dito sa Japan ngayon. Isang oras ang abanse nyo pala dyan. Talagang napakalamig na. Ano ang nagpursige? Bakit nakupo na panalunan itong si Carlos Yulo itong sa vault na naging world champion siya? Yung favorite kasi niya itong floor exercises. So, ano ang nasa likod ng kwento rito? Bombolay, nakuha inyong impormasyon dyan sa Japan. Yes, malaking bahagi dito, Bombo Elmar, ang pamilya ni Kaloy, ni Carlos Yulo, sa naging tagumpay na nakuha niya kamakailan lang. Abot nga hanggang langit ang saya ng buong pamilya ni Carlos Yulo matapos na matagumpay makamit ni Kaloy ang kampyonato sa kakatapos lamang na 2021 FIG o FIG Artistic Gymnastics World Championship na naganap dito sa Kitakyushu, Japan. Talaga nga namang kakaiba ang galing na ipinakita ni Kaloy sa World's competition na ito. Kaya naman walang mapagsidlan sa tuwa ang kanyang buong pamilya. Sa katunayan, ay emosyonal na sinabi ng nakababatang kapatid ni Kaloy na si Eliza na masaya siya. Dahil pinatutuhanan talaga ni Kaloy ang kanyang pangako na ibabawiin niya ito at babawi siya sa kompetisyon na ito. Ang kompetisyon na ito, Bombo Elmar, ay magkasingtindi rin ng Olympics dahil sa mga bigatin rin naman ang nakalaban niya sa buong mundo. Si Kaloy ay tinagurian na ngayong Filipino Gymnast Wonder dahil nakakuha nga ito ng gintong medalya sa kanyang kahangahangang performance sa pole vault division kung saan ipinakita niya ang Kasamatsu double twist at Dragulisco na mga execution. Si Kaloy ay nakakuha ng pinakamataas na average score kung saan lamang siya sa 7 niyang mga kalaban at masasabing pinakamagagaling din sa larangan ng gymnastics sa buong mundo. At hindi lamang yan ang nakuha na medalya ni Kaloy. Nakakamit din siya ng silver medal sa parallel bars division. Kaya naman mga kabombo at mga ka-Star Nations, asahan natin na pakakatotohanan din ni Kaloy ang kanyang pangako nung matapos nga ang Tokyo 2020 Olympics na magbabalik siyang mas malakas at mas matibay upang makamit ang mga medalyang ito at magbigay karangalan muli sa ating bansa. Bombo, Leia, anong reaction dyan ng mga Filipino natin kayo dyan? Na si Kaloy kasi mula nung Olimpiada, Agosto, Setyembre, hanggang hindi pa umuwi, mag-Disyembre na, nandiyan pa rin siya sa Japan. Talagang grabe ang training niya para makabawi mula sa pagkatalo niya sa Olimpiada. Ako nga hanggang ngayon, kaya pala mag-excel ang Pilipino sa gymnastics, Kasi mga powerhouse dyan, yung Japan, yung Israel, yung China, mga European countries, paano dyan ang OFW natin na nag-abang din dyan ang reaksyon nila dyan, Bomboleya? Yes, totoo yan, Bombo Elmar. Sa ngayon, mataas ang moral ng mga kababayan nating Pilipino dito. Ibang tuwa at ibang saya ang ipinigay ng tagumpay ni Kaloy sa mga kababayan natin dito sa Japan at patuloy din ang kanilang pagbubunyi sa kasiyahan at tagumpay na nakuha niya sa ngayon. Nabanggit mo nga, Bombo Elmar, na matagal na at hindi pa rin umuwi si Kaloy. Miss na siya ng kanyang mga fans, lalong-lalo na ng kanyang ng kanyang buong pamilya. Ngunit napag-alaman natin, Bombo Elmar, na nakatakda rin itong umuwi si Kaloy sa darating na Disyembre. Dyan mismo sa Pilipinas at mamamasko siguro siya. At upang dumalo na rin sa pagbubukas ng isang gymnastic training center dyan sa Intramuros. Wow! Abang tayo rito. By the way, ang aking partner si Bombo Jen, baka may gusto ring i-chismis dyan, mga ibang usapin dyan, baka yung malalaking balita pa dyan sa Japan, Bombo Jen. Naku, na-miss mo na yata si Bombo Leia. Go ahead, Bombo Jen. Oo, sa parte ko naman, Bombo Leia, bukas, Oktubre 26, schedule ng kasal ng Japan Princess na si Princess Mako. So lingid sa kaalaman ng lahat, Bombolea, marami ang tutol sa kasalang ito. So sa mga oras na ito, ano ang update? Kumusta po ang preparasyon, Bombolea? Yes, totoo yan. Isang kontrobersyal ang kasalang ito ni Princess Mako, Bombo Jane, dahil nga para itong pinaglaban talaga nila
at parang kalaban nila ang buong mundo sa kasalang ito. Dahil nga commoner, ito nga kanyang mapapangasawa, isang aspirant na lawyer, at matapos ng kanyang kasal na ito na bukas nga gaganapin, Bombo Jane, ay doon na mismo sa New York maninirahan bilang isang commoner na rin itong ating prinsesa, no? At siya pa naman ang perpektong prinsesa na sinasabi ng lahat ng mga Hapon dito. Ngunit marami din ang tutol sa kanilang kasal. Pero sa ngayon, inaabangan din pa rin natin, no, kung ano ang mga kaganapan bukas mismo sa kasal nila. Dahil sinabi nga nila na pagkatapos mismo ng kanilang kasal ay magkakaroon sila ng press con at magpapakita sila para magpahayag ng kanilang statement pagkatapos mismo ng kanilang kasal. Kaya aabangan din natin yan, Bombo Jane. Sa akin naman, makichismis din ako dyan sa usapan nyo kay Mako. So, pag ganito, commoner, hindi isa ring prinsipe ang makakaasawa nitong prinsesa na ni Mako. So, hindi na rin siya naka-line up doon sa trono. Wala siyang sweldo na, wala rin siyang tatanggapin. Yung mga perks ba bilang isang parte ng monarkiya o kaya ng bahagi ng pagiging prinsesa niya, Bombolea. Yes, totoo yan. Malaki ang kanyang tatalikuran, ang kanyang sahod, ang mga responsibilidad din, at pati na rin naman ang mga pressure bilang isang dugong bughaw, Bombo Elmar, ay kanya ding tatalikuran. Sa katunayan, meron din siyang pinagdadaanan ngayon na parang kanyang depression or parang sakit dahil nga sa pressure na nangyari sa kanya dahil sa kontrobersya na dulot ng kanyang pagpapakasal dito sa isang commoner. Kaya mas pinili na lang niya na maging simple na lang daw ang kanyang buhay at maninirahan na lang malayo nga dito sa Japan. Kaya marami ang nanghihinayang sa desisyon na ginagawa niya ngayon na ito. Sa katunayan, malaking pera din ang tinalikuran niya. Meron sana siyang matatanggap na parang bayad sa kanyang pagtalikod, pero yan mismo tinalikuran din niya at hinindian din niya. So masasabi talaga natin na ang itong decision niyang ito ay totoo talaga sa kanyang loob at dahil talaga ito siguro, Bombo Elmar, sa pag-ibig. Nako, parang makwento ka talaga pagdating sa pag-ibig. Maraming salamat at best wishes kay Princess Mako. At itong kanyang sabi nga rito, makakaisang dibdib bukas dyan sa Japan. Ingat kayo dyan. Maraming salamat, Bombo International News Correspondent, Bombolea. Yes, maraming salamat, Bombo Elmar at Bombo Jane. At mula po rito sa Japan, para sa Bombo Network News, ito po si Samurai Bombo, Lea de los Santos Bartikin. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Alright, maraming salamat, Bombolea, dyan sa Japan. Balik tayo sa mga balita sa Pilipinas. Iniulat po ng Department of Health na isang paglabag sa mga panuntunang itinakda ng Interagency Task Force sa COVID-19 o IATF, yung pagbuhos nga ng maraming tao doon sa Dolomite Beach doon sa Manila Bay. Narito, inireport nga ng Manila Police District na nasa 65,000 katao. Grabe! Yung bumisita sa nasabing lugar nitong nakalipas na weekend. Ayon kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, meron talagang itinalaga ng mga protocols sa IATF kung ano ang dapat buksan. Aniya, kapag alert level 3, yung mga outdoors ay dapat nasa 50% capacity at klarong hindi ito nasunod sa Dolomite Beach. Dagdag pa ng DOH, ang mga ahensya na may responsibilidad upang mapigilan ang mass gatherings ay nasa kaatang naman sa kanila. Nagbanta pang DOH na kapag hindi ito mapigilan, ibabalik umano sa dating paghihigpit ang National Capital Region. Narito pang dagdag na paliwanag ni Yusek Maria Rosario Vergere. Hindi dapat nagluwag, Dahil ito naman po, kaya nga patuloy tayo nagpapaalala. Ito pong patuloy na pagluwag natin sa NCR o di kaya sa ibang lugar sa ating bansa o sa buong bansa na it will all be we will all rely dito po sa pagpapatupad natin at pagsunod dito sa safety protocols. So binuksan natin, we were expecting that people will comply with the standards for health, yung safety protocols natin. And not just people. Kailangan yung mga local governments at saka yung mga ahensya natin sa gobyerno, ipatupad din natin ang safety protocols. Meron pong naitalaga na mga protocols ang IATF kung ano po ang dapat buksan. Sinabi kapag ka alert level 3, ang outdoors natin 50% capacity. Yung nakita po natin nung weekend, hindi po yung 50% capacity. Sinabi rin natin na kapag ka
nakikita natin na crowded na, may gathering na, hindi na dapat natin pinupuntahan. At ang ating mga ahensya, may responsibilidad kayo to prevent these mass gatherings. Kasi kung ganito lang po ang mangyayari sa atin, babalik po tayo dun sa dati nating paghihigpit. At ayaw po natin lahat yan. So sana lahat po tayo magtulungan. I call on all of our national agencies, whatever was discussed in IATF, whatever safety protocols that we are now implementing, this is for the good of. Yan pa rin si Health Undersecretary Rosario Vergere. Samantala muna, abangan pa ang detalye, meron daw nangyaring kudita doon sa bansang Sudan. Pero bago mga balitang yan, mga paalala muna. Have a light and refreshing day with the new Dunkin' Brewed Tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' Black Tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' Green Tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nasa kabuuang 9,928 minors with comorbidities na ang nabakunahan kontra COVID-19 na base sa talaan ng Department of Health. Tinawag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na naging matagumpay ang bakunahan at naging maayos ang proseso. Samantala, sinabi rin ito na sakaling maging matagumpay ang 2 yugto ng pediatric vaccination, palalawakin pa nila ito sa ibang rehiyon. Iniulat din ni Vergere na nasa 10 kabataan ang nakaranas ng adverse reaction sa nasabing bakuna. Anya, 3 mga bata ang nagkaroon ng allergic reactions, 3 ang nagkaroon din ng anxiety-related reactions at 4 ang minor effects. Tiniyak naman ni Vergere na magpatuloy ang kanilang monitoring sa sitwasyon sa mga minor de edad. Muli pakinggan natin si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Currently, ang atin pong number of children with comorbidities that had been vaccinated as of yesterday was 9,928. So it's 9,928 ang nabakunahan na. At ito naman po ay kino-consider na natin that it was successful, no? Naging maayos po yung ating mga proseso. Yun pong mga reaksyon ng ating mga kabataan mostly were minor. There were anxiety-related reactions. Meron po kami na italang 10 na nagkaroon ng reaksyon. Pero ito pong 10 na ito, 3 mga bata ay nagkaroon ng allergic reactions but were all managed. 3 po nagkaroon ng anxiety-related reactions at yung 4 po, mga minor lang po. Masakit po yung mga vaccination site at iba pang mga minor reactions. So far, wala pa ho tayong serious adverse reactions that were noted. But of course, we are still monitoring these children. Katulad ng sabi natin, hindi po natapos yung monitoring namin pagkatapos lang ng bakunahan. We will monitor them for this whole month para makita po natin if there would still be other reactions na mangyayari. As to the question, yung sa November 5, no, meron ho tayong mas mauuna pa doon. Meron hong milestone o timeline ang vaccine cluster sa October 29 kung saan tinataya nila na kung talagang naging successful na itong pilot natin for these 2 phases na ginawa natin, we will then expand to the other regions already. So yan po ay pinagpaplanuhan, pinag-uusapan na po at magbibigay tayo ng information in the coming days. Ang tinig ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Samantala sa balitang politika tayo, nakipagpulong na rin ang presidential aspirant na si Senator Ronald Bato de la Rosa kay presidential daughter at Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Ang pagkipagharap ni Mayor Sara ay kasunod na rin ang kanyang pulong din sa presidentiable na si dating Senador Bongbong Marcos doon naman sa lalawigan ng Cebu. Agad namang nalinaw nitong Senador Bato na ang kanyang pagharap kay Mayor Sara ay upang ipaalala sa alkalde na nalalapit na ang November 15 na siyang deadline ng COMELEC sa substitution. Una rito sinabi na rin sa Bombo Radio ni Senador Bato na handa siyang umatras sa pagkandidato sa pagkapresidente ng Pilipinas kung merong substitution, lalo na sa kanya si Mayor Sara. Samantala naman, Las Piñas, ibinagmalaki ang naabot na raw na herd immunity kontra COVID-19 na pinakamaraming nabakunahan mga senior citizen. May detalyang Star FM Manila.
Naabot na ng lokal na pamahalaan ng Las Piñas ang target nitong mabakunahan ang karamihan sa mga residente nito laban sa COVID-19 bago ang Kapaskuhan. Sa anunsyo ni Las Piñas City Mayor Imelda Aguilar, nasa 99.9% na ng mga residente ang naturukan na ng unang dose ng bakuna, samantalang 90.6% naman ang nabigyan ng pangalawang dose mula sa kabuuang 447,086 na populasyon ng Las Piñas. Itinuturing ngayon ito ng mayora na Christmas gift para sa lungsod dahil tuloy-tuloy na raw ang pagbabalik sa normal na kasama pa rin ang pagsunod sa minimum health standards. Sa record ng Las Piñas City Health Office, pinakamaraming nababakunahan ay nagmula sa A2 category o mga senior citizens na may 95% vaccination rate na sinundan naman ng mga economic frontliners o nasa hanay ng A4 category. Naabot man ng lungsod ang herd community ay patuloy pa rin daw ang lokal na pamahalaan sa pagpapakuna bilang proteksyon sa iba pang variant ng COVID-19. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Ang naturang balita din po sa atin ng Dunkin Donuts. Samantala, sinimulan na ng mga miyembro ng Philippine Travel Agencies Association ang pagtanggap nila ng mga bookings para daw sa mga domestic at foreign travels. Ayon kay PTAA President Michelle Taylan sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines, nagsimula sila sa pagbalangkas ng mga plano ng mibababa sa Alert Level 3 na lang ang restriction na ipinapatupad ng IATF. Sinabi pa ni Ms. Taylan na kasabay ng muling pagbuhay sa industriya ng turismo, nangangalap din sila ng data ukol sa mga tourism workers na naapektuhan ng pandemya. Bagamat may nailaan umanong tulong, malaga pa rin umanong maalalayan ang mga sarili nilang tauhan. Inaasahan naman ng naturang organisasyon ang mas magandang mga development na kanilang sektor pagpasok ng taong 2022. Narito pa ang pahayag ni Ms. Taylan, ang presidente ng Philippine Travel Agencies Association. Yes, actually, itong new level alert natin nakatulong talaga sa tourism industry. Hindi lang naman sa tourism industry, kundi sa buong industriya, di ba? Kasi at least kahit papaano, nagkaroon ng spike up na sa mga bookings namin. And at the same time, napasaya natin yung mga traveling public natin, di ba? Kasi they already allowed senior citizens and children below 18 years old to travel with their family. At least for how many years na din, of how many months that being engaged from their houses, makakalabas na rin sila. And we are very so much thankful to the government, especially to DOT and the IATF for these developments. It's really appreciated. This is really a good sign for recovery. Wow. But based sa data namin sa PTAA, yung mga renewals namin ng members namin for this year, from 400 plus travel agencies na dati naming members, well, it went down to more or less 50% lang na ang nag-renew sa amin. It's because of our current situation na, no? And from that more or less 50%, of course, we have to identify kung ilan yung nagsarado no, or ilan yung naka-work from home, or ilan din yung mga nag-open pa using their physical office. With the current situation right now, I think what we have to do is to really have to embrace now what is the new normal in travel. And ayun na. So we have to safe travel na rin, and we have to consider the safety protocols kasi yan na yung mga bagong normal natin sa travel. Yan para exclusive interview kay Ms. Michelle Taylan, presidente ng Philippine Travel Agencies Association. Ang health news din po sa atin ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM glucan. Samantala naman, unveiling ng historical marker sa Magellan Expedition gagawin bukas sa isang bayan ng Sarangani Province. May pag-uulat ang Bombo Radio Johnson. Samantala muna sa ibang balita ay balikan natin ang Bombo Radio Jensen. Okay, Bombo Radio Jensen, ready na ang Bombo Radio Jensen?
Bukas ng unveiling sa historical marker na nilagay sa Batulaki Glan, Sarangani sa pagpanguna ng National Historical Commission of the Philippines, Department of Tourism at mga opisyal ng LGU Glan at ng probinsya ng Sarangani. Ang historical marker, tanda ng pagdaong ng barkong Victoria ng Magellan Expedition sa pagpanguna ni Sebastian Elcano. Ayon kay Ayan Alfonso, Supervising History Researchers ng National Historical Commission of the Philippines, ang unveiling kaugnay sa paglayag kung saan napatunayan na bilog ang mundo. Sinabi din ni Alfonso na 3 taon nilang pinag-aralan ang ruta ng Elcano Expedition bago dumiretso sa Indonesia. Ayon pa nito, kagaya sa nakasulat sa aklat na matapos namatay si Magellan, wala nang nalaman pang publiko. Una nang sinabi ni Municipal Tourism Officer Rua Wadingan na hindi nila inasahan nakasali pala ang Glan sa Quincentennial Commemoration. Base sa ginawang pag-aaral ng mga researchers ng NSCP na pagkatapos mapatay si Magellan sa Mactan, ang mga naiwang kasama nito naglayag muli at umabot sa Bohol, Dumaguete City, Zamboanga del Norte hanggang umabot sa Kamangamasim at ng Batulaki Glan, Sarangani. Ulat mula rito sa Bombo Radio, General Santos, Bumbuboy Galano para sa PAMC Radio ng Pilipinas, ang consistent #1 sa Jansan Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Isinailalim o mano ng military forces sa house arrest si Sudan na Prime Minister Abdullah Hamdok. Ito ang kinumpirma ng Ministry of Information sa kanilang anunsyo sa social media. Sinasabing pinaligiran ng mga sundalo ang bahay ng kanilang Prime Minister. Ayon pa sa Information Ministry, maging ang ilang mga government ministers at officials ay inaresto na rin ng militar habang inukulahan din ang Sudan State Broadcaster sa kalapit na syudad sa Omdurman. Samantala, naglabas din ng mensahe si Sudanese Prime Minister Abdullah Hamdok na nananawagan sa kanyang mga kababayan na idaan sa mapayapang paraan ang pagpuprotesta at okupahan ang mga kalsada para depensahan ang kanilang sariling revolusyon. Liban sa Prime Minister, ang iba pang inaresto ng Joint Military Forces ay ilan pang civilian ministers ng Sudan's Transitional Government at mga miyembro ng Sudan's Sovereign Council. Samantala, suspendido na rin ang mga flights mula sa Khartoum International Airport at maging ang internet ay apektado rin o na-shutdown. Bago pa man ang kudita, nitong araw merong umiiral na sharing of powers ang militar at civilian corps sa naturang East African country na tinaguri ang Sovereign Council mula nang mapatalsik din ng matagal ng presidente noon na si Omar al-Bashir noong taong 2019. Samantala, balita pa rin sa bayong dagat, nagbabala pa rin ang UN World Food Program na milyong-milyong mga Afghans ang magugutom sa darating na taglamig kapag hindi nasolusyonan ang kinakaharap nito na food shortages. Mahigit kalahating populasyon daw o nasa 22.8 milyon katao ang maharap naman sa acute food insecurity habang nasa 3.2 milyon naman ang mga bata magdurusa naman sa acute malnutrition. Sinabi ni World Food Program Executive Director David Beasley, ang Afghanistan ay kabilang sa nakaranas ng humanitarian crisis. Nagbibilang naman sila kung kailan maaring mangyari ang sakuna. Kung maalala, mula nang makuha ng mga Taliban ang control sa Afghanistan, biglang nag-iba ang buhay ng mga residente sa natura ng mga bansa. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po nag-imbita sa lahat sa buong mundo. Sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness.
grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita. Balikan lamang natin ang mga headlines. Mga oil companies pinakiusapan ng Department of Energy na magbigay din ng discount sa gitna ng oil price hike. 1 billion pesos ilalabas ng pamahalaan bilang ayuda sa mga tsuper. Ang Pilipinas naman nakapagtala ng karagdagang 380 na bagong Delta cases at unang kaso ng B11318. Controversial na Dolomite Beach sa Manila Bay, hindi raw isasara ng Department of Environment kahit pa libo-libong katao pa rin ang tumutungo sa harap ng pandemya. Pero ang PNP chief, pinadadagdagan ng mga pulis sa naturang lugar. Sa ating police report, granada na pinasabog sa Maguinao Detachment, gawain daw ng BIFF Daula Islamia ayon sa militar. Sa international news naman, Prime Minister ng bansang Sudan at iba pang mga top officials ikinulong ng militar kasunod ng inilunsad na kudita ngayong araw. Sa ating sports balita, Pinoy Olympian Carlos Caloy Yulo na ipangako raw sa kapatid kaya nagpursige para tanghaling world champion sa isa pang event sa gymnastic dun sa Japan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 61 days na lang at Pasko na. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bobel Maracol para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at